Alam ko na to, matagal ko na tong alam, kaya lang hindi ko pa siya sinasabi. Can I tell them? I'm not ready. Hello guys! Good afternoon! Hapon na. 12:06 ng hapon. Relax muna ako. Chill-chill muna tayo from editing. Tatapusin ko yan i-edit ngayon yung video na yan. Pero kain muna tayo. Iinitan ko lang yung ating nilaga na niluto natin kahapon. Ang lohi. Tignan nyo naman yung itsura niya. Yung mga taba-taba nyo guys. Umakyat siya. So kukunin ko yung mga fat na umangat. Sana hindi ako mahirapan dito. Yung ginamit ko kasi kahapon is yung nasa dishwasher kasi. Yung ginamit ko is yung strainer ba na sobrang fine. Kaya lang kakaon ko lang ng dishwasher. Gamitin natin. Masarap kasi to. Kaya lang kapag sobrang fatty niya naman, parang high blood to the making to. Parang hindi ka pa nga kumakain na high blood ka na. Kahit wala ka namang high blood pressure. Ayan, nagbuo-buo na talaga siya. Oh, tingnan nyo nga yan. Diba, hindi nyo kita ng maayos. So, kunin lang natin yan sila. Ay, okay na yan. Ano na naman kaya ang lulutuin ko mamaya for dinner? Hinaan ko lang yung apoy. Tapos may rice pa naman ako. Yeah, kakain tayo. Tapos maliligo. Tapos tatapusin natin yung edit natin. Tapos balik tayo sa aking declutter. Kasi hindi pa ako tapos sa room na yun. Unahin ko yung room na yun eh. Dun sa filming room ko daw. Dun tayo naman. Tapos na ako mag-edit. Nakapagligo na rin ako. Kaya lang maya-maya lang darating si Dan. Sabi niya mamaya pa daw yung appointment siya. So uwi siya saglit. Dadalhin namin sa post office yung ano namin. Yung package namin para kay Miss. At saka, tinawagan niya daw yung binilhan niya nung rings naming dalawa. Kasi matagal na namin plano na ipaano siya guys, yung palinisan, tapos para mas maging shiny ulit. Alam mo yun? Sa mga interesado pala, na bili ni Dan itong mga singsing namin sa Blue Nile. Maganda guys, maganda yung mga diamonds nila doon. Pwede mong piliin yung diamond within sa budget mo, makakapili ka ng clarity, all that. So, si Dan pumili lahat. Tapos, maganda pa yung, ang tawag dyan? Appraise? Appraise ba yun? Yung parang i-check nila kung magkano worth yung singsing. Kasi yung akin, nung chinek nila dito sa Australia, yung worth ng singsing ko, naging doble siya. Yung worth niya, doble sa binayaran ni Dan. Itong isa lang ha, yung engagement ring ko, yung may malaking diamond. Hindi naman ganun kalaki. Hindi ko alam kung na-mention ko na yan sa vlog. Pero kung naghahanap kayo ng singsing, hindi to sponsored ha. Doon lang talaga siya nag-order ng mga alahas. Yung ano ko din, yung pearl ko na earrings na binigay niya sa akin nung birthday ko, galing din doon sa Blue Nile kasi mayroon din siyang maliit na diamond. So kapag mga ganyan diamond, nag-order si Dan doon sa Blue Nile. Now, bakit ba tayo napunta sa Blue Nile? No, he found out na meron silang free cleaning service. Yung babayaran lang namin is yung postage at saka yung insurance. So, dapat i-insure yung singsing just in case mawala. At least we get our money back. Alam mo yun? So, yun din yung itatanong namin sa post office kung magkano yung insurance. Para at least malinis na siya before ng anniversary namin. Mabalik siya before ng anniversary namin. Kasi yung anniversary namin na Dan is April Fool's Day. So, April 1. I hope it will look like brand new. Kasi hindi ko talaga ito nalilinis and I wear it all the time. Tinatanggal ko lang siya kapag naliligo. Kasi natatakot ako na baka mahulog siya kapag may sabon na. Natatakot ako na baka mahulog. Tas, ay, maano dun sa drain. So, hinuhubad ko talaga siya kapag naliligo. Pero kapag naguhugas ako ng pinggan, kapag naglilinis ako, suot ko talaga siya. Hindi ko siya hinuhubad. Kapag natutulog, hindi ko siya hinuhubad. Again, hinuhubad ko lang talaga siya kapag naliligo. So, ano na siya? It's used and abused, actually. Matagal na sa akin tong ring na to kasi we got engaged October 2016. O, diba? Tagal na siya sa akin. And hindi ko pa siya napalinisan. Wala. So, it's about time. Guys, wala pa si Danny Boy. So, habang hinihintay natin siya, huwag tayong magsayang ng oras. I need to empty this. Ito yung aking dresser because we will get rid of this tomorrow. Okay? Bakit nga ba ako nagdi-declutter ng malupit? Okay, sabihin na natin. Sabihin na natin sa inyo kung bakit. Nandito na si Dan. Hello, my love. Mamaya na.
My lipstick doesn't transfer. No. Are you ready to? I'm ready, yes. Ito yung ano, yung Vivid Studio na lipstick. Ito siya. Ito yung matte. Shade is number 9. Diba kahapon ito yung gamit natin? Ito yung vinyl. Yung matte na version ganito. Medyo transparent yung sa baba. Hindi siya nag-transfer. Kumain ako ng saging. Hindi ko naman nakita na nag-transfer siya sa saging. Let's go, my love. You help me with this. Ito. Ano natin kay Sissy. I-send natin kay Sissy Bells. When did you call Blue Nile? Just today? I was like an hour between appointments. Yeah? I was just looking at my ring and I was thinking, I wonder if they offered like anything like that. Just Yeah. I thought they might actually. That's what I thought they'd do it for free. I thought they might. They're just one of their services. Yeah. I'm probably so simple phone, but I've been on the phone for like ages. Like, Is your ring getting chaka now? and she said like because it's white gold, it goes champagne colour. Yes. Yeah. I noticed that on mine as well. Yeah. So But we've had it for really long. no, 3 years. 3 years. Well, they said you can- Yours is 3 years, mine is 4. But they said you can send it back like anytime. Anytime. Yeah. Wow. So, like, in the future as well, we can just keep sending it back and I'll just take care of it. Okay, that's good. Oh. Alright, so we're back home. Dun sa sinend ko na package kay Mace, $84 siya. And oh, did you see how many kilos? 9.9 kilos, guys. Yung maliit na box na yun. Anyway, naputol tayo sa sinasabi natin kanina. The reason why I'm decluttering and doing all that kasi ibibenta na namin yung bahay. I know na may idea na naman kayo na ibibenta namin kasi last year, minute na namin yung agent. Sabi niya, the best year na ibibenta yung bahay is this year. So, alam na namin ibibenta namin siya this year. Now, hindi ko naman alam na makakapag-decide pala kami na magbibuild. Akala ko talaga, bibili kami ng established na bahay. So, nung binili namin yung lupa, I was expecting na ibibenta namin yung bahay kapag nakalipat na kami. So, akala ko hindi na namin siya ibibenta this year. Alam ko na to, matagal ko na tong alam, kaya lang hindi ko pa siya sinasabi kasi ayoko siyang tanggapin muna sa aking kaloob-looban. Di sabi ko, parang hindi pa ako ready na i-let go itong bahay na to. Parang, saan tayo titira? So, magre-rent kami, guys, kapag nabenta yung bahay. Wala namang pressure. Though, may pressure talaga kasi like, we will get the house ready. Parang we will spend that money to get the house ready for sale. Pero, kapag hindi kami satisfied sa mga offers, hindi namin siya ibibenta. So, ikikip namin siya for now. But then again, we will still go through the process. Like, ipapalinis namin yung bahay. Someone came this week lang para mag-coat ng like deep cleaning talaga ng bahay, and then we have a painter coming as well. Alam niyo ba kung kailan namin siya ibebenta? Malapit na guys. Next month. Can I tell them that we're selling it next month? Yeah. Yeah. Next month na guys, namin siya ibebenta. So diba, alam niyo yun. And kailangan ko nang siyang gawin. Kailangan ko na mag-declutter kasi titira kami dito habang binibenta namin siya. Kasi nga, kapag hindi kami satisfied sa offer, hindi namin siya ibebenta. Kasi okay lang naman sa amin na sa amin lang to. Pero kapag okay yung offer, okay, we will let it go. Kasi nagbibuild na din naman kami ng bagong bahay. Hindi naman namin kailangan ng 2 bahay. And maybe some of you will say, oh, keep it for investment. Hindi kasi siya, like, it's not a very good investment. Na. Basta, si Dan yung mag-explain ng mga ganyan. Kasi na-explain na niya sa akin and I understand it fully. Hindi talaga siya magandang investment. So, yan yung nangyayari. And nung una talaga, nung sinabi sa akin yan ni Dan, kasi akala ko talaga hintayin pa namin na mag-build yung bahay before namin to ibenta. Nung sinabi yun sa akin ni Dan, as in, sabi ko talaga no. Sabi ko no, dito ako. Ayokong mag-rent, ayokong, alam mo yun. Kasi kapag nag-rent ka, 1 year yung minimum. So, kailangan namin magbayad ng whole 1 year kahit na hindi kami magstay ng 1 year doon unless someone will take over the lease. Sabi ko, mas prefer ko naman na dito tumira habang hinihintay na ma-build yung bahay natin kaysa sa ibang bahay. But he explained everything and it all makes sense. Pati yung mama niya nag-explain din sa akin. Sabi niya, alam ko na ayaw mo pero ganito kasi ganyan. So, naiintindihan ko na and
I'm on the same boat now with them. So yun, ibebenta namin yung bahay soon. We spoke with the agent again yesterday, I think it was. Yesterday, was it, my love? No, the other day. Yeah, and totoong-totoo na talaga. Nagkapirmahan na. Furniture, na-meet na din namin yung, kasi mag-hire kami ng furniture kasi kailangan i-stage yung bahay. That's why I need to get rid of a lot of stuff para kapag nag-open house, alam mo yun, walang maraming mga personal na bagay. Ayaw mo naman kung ikaw bibili ng bahay, ayaw mo naman na pagpasok mo yung mga picture ng ibang tao, you want to feel na I can see myself here. Alam mo yun? So ang dami kong kailangan gawin. As in, ang dami kong kailangan gawin. There you go. I said it, my love. It's happening. And we got a package. Meron akong package from VT Cosmetics. Hindi ko naman ini-expect. Hindi naman nila sinabi sa akin. Pero meron akong package from them. So let's open it, guys. Let's check what's in here. So yung mga susunod naming mga video is puro lang talaga preparation sa pagbenta nitong bahay na to. May mga bago from Beauty Cosmetics. Parang lulungkot na ako kasi kaka-declutter ko lang. Ay, sleeping mask! Gold honey! Sleeping mask! Mga bago to. Gusto ko sheet mask eh. Ay, ganito siya. Ayan. Maganda to pang travel. Ito yung laman niya, guys. Oh. Ayan, marami. Share natin yan. We also have Pro Glows. Ang ganda ng packaging. Very gold. Capsule mask. Ganito naman yung capsule mask. Mas prefer ko yung sheet mask para diretso lang balapat sa mukha. Done. Yan kasi kailangan mo pang spread sa mukha. It takes more time. Ito naman Pro Glows Foam Cleanser. Ang gaganda nito. Sayang, nasend na natin yung kay Miss. Foam cleanser siya, guys. Look at that packaging. Very nice. And ito. Ito yung gusto ko. Sheet mask. Ito akin to. Ikaw akin ka. Beauty Cosmetics to, guys, ha. Ayan. Ang cute naman ito. More mask. Nagbabawas na nga tayo. Spoil yourself today. Very nice, Beauty Cosmetics. Thank you very much. Diba yung bahay namin meron 3 kwarto. So yung kung nasan yung main bedroom namin, main bedroom pa din siya. Now yung 2 kwarto gagawin siyang bedrooms as well. Yung designer na nagpunta dito kahapon yun, yes. Gagawin niya yung magic niya sa bahay para maging ready siya for sale, for the open house. So kailangan kong i-clear yung mga kwarto, guys, para sa kanila. So that's what we will do. Hintayin lang natin na umalis si Dan before tayo magsimula sa ating kaganapan. What are you thinking, my love? What am I thinking? What are you thinking? God, I look old. You look old. I look old. I don't look old. Do you like my beard? No. That's right. I don't like your beard. I'm gonna keep it. Nice color though. Kiss me still. God, I don't want to go back to work. Aww. Are you excited for us to move? Nope. I'm not either. I'm not ready. Get ready. I know. It's all your stuff. Whatever, babe. Off to work you go? After work. Sige na, go na. Walk ahead. I'm going to clear my dresses so we can get rid of it tomorrow. Okay. Itong mga to, yung mga Alex drawer, kailangan ko silang i-clear kasi isustore namin yan sa bahay ng mama ni Dan. Habang may mga ibang furniture na nandito. Ito, we will get rid of kasi hindi ko na naman to i-keep talaga. Like sa bagong bahay, we will have built-in dresser siguro para sa akin. So, magdi-declutter tayo. Yung laman lang naman ito, dito sa baba, yung laman is mga makeup bags, mga ganito, mga pouch, mga travel makeup bag, na I will keep kasi gagamitin ko yan pag-store ng ating mga gamit. Wala, nandito pa yung brushes ni Sis and clothes. Tignan nyo naman to.
Hindi kasi ako gumagamit ng brushes kasi hindi na ako nagme-makeup. Sayang naman to, oy. Hugasan natin yan. Tapos, ibigay natin yan. Hala! Sana binigyan ko si Miss ng brushes. Wala na. Too late. Napadala na natin. Yeah, yung mga nandito is mga ano lang talaga, guys. Mga bags. More bags. Mga tote bag. Mga ganito, lalagyan ng brushes. Suwiva. More tote bags. Tote bags. Ito, nagamit ko to once lang. Anyway, empty ko lang sila lahat. Tapos, i-go through natin yung mga items na i-keep natin at saka ipamimigay natin more brushes. Perfect. Ay, nako. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousand, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Guys, gulong-gulo na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Nahihirapan ako. Dito pa lang nga tayo, ha. Nandito tayo sa kwartong to. Hindi pa ako tapos dito sa kwartong to. Yung kailangan ko kasing gawin is, while nakalabas na lahat, I will get rid of all the stuff na hindi ko kailangan, na hindi ko ginamit. Like, itong mga to. Okay pa sila, pero hindi ko na sila ginagamit. So, I will get rid of them. Kasi meron na naman akong, meron na akong blow dryer na yun yung ginagamit ko lagi. Tapos meron na akong hair straightener, yun yung ginagamit ko lagi. Yung iba, mga pangpakulot, matagal na ako hindi nagkukulot. And I don't think magkukulot ako at all. This, I think ibibigay ko siya kay Kat. Kasi mga pang volumizing to Tapos mga pang sa curls ata. Kasi okay pa sila Hindi pa sila as in gamit na gamit pa. Now, ang mahirap na part is, may mga ikikip ako. Kaya lang, hindi ko ikikip lahat, if that makes sense. Like, marami akong nail polish. Pero, dahil nga, ibibenta namin yung bahay at saka magre-rent kami, ikikip ko lang yung gagamitan ko lang talaga for the next year or so. So, yung iba, like yung extra nail polishes na gustong ikikip ko pa rin siya, pero ilalagay ko siya sa storage. You know what I mean? So, mahirap siya. Now, nandito din yung mga brushes ko. Marami ako mga brushes. I'm getting rid of a lot of brushes, pero I'm keeping a lot as well. Though, hindi ko na siya ginagamit, just in case kasi. So, yung ginawa ko is yung mga ikikip ko for the next year, hinugasan ko na sila. Ito goes to storage. And then, yung mga nandun, kapag nag-dry na sila, kukuha na naman ako ng maliit na lalagyan. Tapos, yun yung ano ko, gagamitin ko for the next year. So, basically, yung mangyayari sa akin is, sa susunod na taon, magiging sobrang minimal yung aking buhay. Kasi hindi ko alam kung saan ako mapapadpad, kung saan kami. For sure, kasi kapag nag-rent kami, hindi naman kami magre-rent ng 3-bedroom house because we don't need it. And meron na kami actually apartment na nakita na Dan. Just in case, benta talaga yung bahay, doon kami sa apartment na yun. And I think it is 2-bedroom apartment. Pahinga muna tayo sa declutter. Magluluto ako ng pansit kasi may mga ingredients ako for pansit. So, nakahanda na yung aking carrots, snappies, at saka cabbage. Nandito na din yung chicken ko at saka yung aking pansit bihon. Sinoke ko siya ng chicken stock. Instead of just tubig, chicken stock yung sinoke ko sa kanya. Ito. Masarap yan. And gagamitin ko din to. Fiesta Canton Noodle Sauce Mix. Yan. Tapos lalagyan ko din siya ng konting canton, guys. Just like what I did before. Ayan na yung chicken natin, guys. Meron yang sibuyas at saka bawang. Ilalagay ko na to. Hindi ko siya uubusin.
Si Dan magsi-steak siya ngayon. Tansya-tansyahin lang natin kung kailangan pa natin ng more pa. Marami pa namang natira dun. Kakarating lang ni Dan. Kain tayo pansit, guys. My gosh, pagod ako dun, no? How is it? Good? That's good. Hindi pa siya nagbihis. Kain na siya kasi gutom na siya. Ito yung akin. Uy, focus ka. Ayan. Kain. Ayan. May pagkain na ako para bukas. Hindi na tayo magluluto. Well, weekend naman bukas. Weekend na naman. Bilis ng panahon, no? Parang kaka-vlog ko lang nung Renmark. Tapos, weekend na naman ulit. Ito pala yung mga brushes na hinugasan ko, guys. Hinugasan ko yung mga uncluthed brushes. Kasi ibibigay ko siya. At least pagbigay ko malinis, diba? And ito yung mga brushes na ikikip ko. Yung iba nakastore na siya. Pero foundation brush, though hindi ko siya ginagamit at all, pero just in case kakailanganin ko siya, at least meron akong foundation brush, powder brush, blush brush, cream blush brush, highlight, and ito para sa ano to, mascara. Tawag dito, eyelashes. And then this is for my kilay. Ayan, at least malinis na sila, diba? Dito naman sa kwartong to, tingnan natin. Yung mga pa-lights ko dyan, tinapon ko na. Kasi yung iba nabasag. I got rid of yung pa-shelf ko dyan. Ayun, nandun na sa labas. Plant, ikikip ko yan kasi sabi nung interior designer, gagamitin niya daw yan sa pag-stage ng bahay. Nandito na si Dan, kakatapos lang niya maligo. He went for a run. Magdi-Netflix and chill daw kami. Pinapatay talaga. Sinashutdown ko lang yung aking computer. Tinransfer ko kasi yung file kanina. Anyway, that's it. Let's Netflix and chill. I-close ko na din tong vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Bye. Mwah.